Wow! Wow, wow, wow. Manok, manok, manok. Buddy? Good morning! Nilalaro mo na yan? Nilalaro mo na yan? At takot ka pa din dyan? Ha? Ha? Good morning! Good morning, buddy boy! Ba? Hello! Pupunta kami sa city. Doon lang sa malapit na city. Gamit ko yung backpack na binigay sa akin ng Brian_stuff. Ito yung super maliit na backpack. Ang cute. Yung laman niya is ano lang, wallet ko lang, yun lang. And yeah, mag-grocery shopping lang kami. Yung laging hindi natutuloy na grocery shopping. Siguro isang buwan na gusto ni mama hindi natutuloy. So we will go. And yeah, kasama ko si Miss at saka si mama lang. I have on my lips the KJM lip tint and the shade Bewitched. Ay, Miss! I-try mo yung mga lip tint. Nandito. Bewitched. Ganyan yung kulay niya. Parang brown. I will do a review on this not very soon, but soon. So, yeah. Diba? Let's go. Okay. Tatlo lang kami ngayon. Si Mama, si Miss, at saka ako. Kami lang tatlo. Kasi yung dalawang lalaki, ayaw nila. Si Wiwin, ayaw niya sumama talaga lagi. Andun lang siya sa bahay lagi. So, yeah. Pero yung dalawa, ayaw nila. Tinatamad. Di pa nga naliligo eh. Yung Bewitched, ano siya, brown. Okay lang naman siya. Hindi siya even on one coat. Again, gagawa ako ng review. Sasabihin ko sa inyo lahat yung mga mini reviews ko sa each shade. Hindi ko pa alam kung kailan ko yun magagawa ba yan. Sooner or later. Yung suot ko ito, plaid na, ewan ko kung saan ko ito nakuha. And then tank top from Forever 21. And then my shorts, Charlotte Russe, siya, parang maroon yung color niya. And then again, yung bag, Brian_stuff. Iniba ko siya, hindi ko siya binakpak, ginate ko lang siya, oh, ganyan. Okay. Bangan ka? Baho lagi. Mabaho. Alit na ko tagpamot tayo rin, murag-murag baho da. Sure. Miss. Smile ka naman dyan. Ready? Let's go. Hindi kami makadaan. Merong harang, tas ang bigat-bigat. Kawawan itong dalawa. Tingnan yung dalawa. We're here. Gulo naman dito. Ano yun, ma? Let's go. Ay. Wala naman siyang dito. Lego. Start tayo sa drinks. Ano ma? Bumili kami nito. Ito. We're ready to cook. 50 pesos, 10. Ito din, 50, 10. Yes. Mantika. Klaro. Palm oil? Sana? Claro, palm oil. Canola oil. Jolly canola oil. Laki-laki. Ito, maliit. Canola oil. Pure canola. Close. Di pwede pumasok. Close. Pasok, Jod. Hindi natin sila maabot. 84, 12 rolls. Ay, oo. 12 rolls, ma. Ito, 24. 24, oh. Oh, 24 niya ka na. 12 ra. Yan, 12. 84 plus 84. 100. Ang boba. Hindi natin to abot. 65. Walang makakaabot nito. Puro tayo maliit. Abutin mo, ma. 65. Abutin mo, miss. Abutin mo, miss. Toilet. Abot mo. Char. Oh! Tawad niya isa. Ah! Pagpila ba niya kami? Got it. Cute ng mga nila, oh. Ito, pwede mo ito paglagyan ng iyong ooh, look at that. Ganyan.
Naghanap ako ng brush para nandito ako. Hanap ako ng brush para palinis ng CR. Where's the brushes? Saan na kayo? Ay. Ito. Hello, you guys. How much? 30! 30 lang siya. May lavender, oh. Lang cute. Miss. Ay, oh! May brush dito. May brush. Wala, uy. Nagita, gani. Laki ng brush. Meron sana isa kaya lang last na. Tapos hindi na maano yung barcode. Hindi na makita. Asan na yun? Wala yun na. Mana, mamukmuk. Tsaka na. Saan yung pag-pronounce? Hagabi. Nice. Try na to, Nabi. Magkano yan? How much are you, little one? Ito yung mga cereal. Cornflakes. Puno na kayo dyan. Dito, lagay nyo dito. Dito, ma! Dito. Puno na yan. Mama Lou. Lagay mo yan dyan. Ang aking kape. Brown and creamy. Ano? Nasty? Nasty? What flavor? Apple? Strawberry? Grapes? Here. Pila! Ay, my juice! Punta kami sa taas. Bibili ako ng makeup. Local makeup para mag-review. Tsaka ng brows ko. Then, Everbelena, Michidu. Tingnan natin kung ano meron. Marami din silang damit dito magaganda. I mean, not lahat, pero yeah. Asan na si mama? Nakabili ako ng foundation at saka concealer. Tapos, nandito ako sa Careline. Ano to, miss? Concealer yan? Concealer. Kani foundation eh. Liquid makeup. Try natin. Bibili ako ng nito at saka yung concealer naka-partner sa kanya. Pero yung chestnut medyo dark. Meron siyang natira isang almond na lang. So parang dalawang shade lang ata to. Ito. Siguro kunin ko na lang din to. Mura lang to, 95. Meron din siyang ganito, 95. Ay, same price lang, miss. Pimple, concealer. Yan, bibilhin ko yan. Ito. Concealer, may soft bisque, may natural. Natural na lang siguro soft bisque. Wait, balik ko na. Ito? Can you wait? Ay, ito, 150. Meron isa, 99. Ito, no, 99.50. Anong shade to? Coral Crazy. Hindi magkapareho lahat. Ito, 115. Iba-iba. Si mama nawala. Hindi namin alam kung nasaan. Hanap si mama ng ganito. Ito, social. Looks like candle. Candle. I like this. Amuyin mo. Para sa car. Oh, may bayo. Yan, ano niyan, scent? Ito, Moonlight Shabong. Moonlight Shabong. Tara. Shabungin natin. Ay, masimutan ba? Savage. Inopen. Woo! Ay, kabaho. Okay ramang good. Di man yung ani ko ka. Ilan sana? Okay ra, murag perfume. Ilan sana to? Order si Miss ng Thirsty. Dito kami sa Gaisano Metro Food Court. Salamat, Migo. Meron 3 chicken, ngoyong, at saka tempura. Tapos yung rice, here you go. Okay, maluoy, tanin mo da. Thank you. Wala. Wala siyang rice. Nag-order si Miss. Ano to, Miss? Flash, watermelon. Watermelon? Pag-whole,
Sexy kay Tawiwin. Gwapo-gwapo na may Tawiwin. Hindi kami rollers na hot peanuts. Tapos ito. Sa sliced bread. Tapos ito. And yan yung brush na nabili namin. Mark! Pinaglalaro na ni Mark. Yan. Sa CR. Ito bag ni Papi. Ito si Miss nag-ano na ito napili. Ano pa. Bumili ako ng mock-up. May mga mock-up dito. Merong Everbelena, Careline, Nichido. Yes. Tapos Kojic na sabon. Hindi namin binili yan. Di ka pa naligo, Mark? Hala, grabe na talaga tong batang to. Ito kay Miss. Toothbrush kay Mama. Tapos ito, para sa CR. Yung blue ata to. Sana blue yan. Pero yan. Tapos yung panglinis. That. Kita nyo to. Ano naman? Ice cream. Ano yan? Uy, yung bag pa! Yay! Bag ni Papi. At saka memory card. Include din yan. Dito yung memory card. Yan, lagi yung bag. Ito. Gubak lang ito yung palit mo, chik. Pwede malaki, pwede maliit. Hala, di naman ko. Gig, perlu di atong nanindot. May mao. Tingnan mo. Mahal ta. 300. 150. Pila ni? Papa, I'm mas yummy and I know it. Apa pataas? I'm mas yummy and I know it. Nescafe, Coco Martin. Let's do a haul. Ito yung nabili ko kanina sa Gaisano. Yung sa Gaisano, ano yung isang Gaisano, Miss? Yung first? Grand Mall. Sa Grand Mall, wala silang Nichido. So, doon ako bumili sa Metro. Ito, binili ko yung... Ito yung ano, nag-iisang yellow undertone. Kasi yung iba pinkish, tapos grayish. Tapos ito din. Sana mag-match silang lahat. EB Advance. Gagawa ako ng review nito. Tapos, ito, Careline. Kasi sabi nyo, gusto nyo mga mura. Ito, sobrang mura na talaga nito. Ito, 140 lang, concealer. So, we'll see. Maganda yung shade niya. Dalawa lang yung shade nito, light at saka medium. So, I got a light. And then, ito, soft bisque. Ayun, mag-focus pa. Yeah, soft bisque. Yep. Siguro mag-start ako bukas. We'll see. Yan lang. So, tatlong video. Ito, isa. Ito, dalawa. Ito, tatlo. Yes, I will wash my face. Kasi magpapatransfer si Papa ng music sa kanyang memory card. So, let's go do that. Lagay natin to dito. Film natin to bukas. Ito pala yung ano, nawala na ano. Yung hindi ko na feature sa haul. Yung from Finds Manila. Yung choker. Ganyan siya. Yung hoops na sinasabi ko. Ayaw niya mag-focus. Basta, maganda siya. Gagamitin ni Miss ang anti-blemish na serum. Ito yung from Nuli. Meron, pwede ka pumili, Miss. Pero sa ngayon. Kasi marami kang blemishes sa iyong mukha. Ito ang anti-blemish. Pero ikaw, depende sa'yo. Brightening. Merong tea tree, churva. Yan. Anti-wrinkle. Kay mama yan. Tightening. Pore tightening. Wala kang pores. Char. Hashtag blessed. Yan. Yan na lang sa'yo. Basahin mo instruction para gamitin. Kasi gusto niya sana dalhin ito. Kaya lang konti na lang. Ha? Yung kinuha ni Miss, blemish yung sa kanya. So, sa kanya yung... No! Brightening pala. So, sa brightening kanya. Gagamitin ko... Kasi ito, Charming. Ni? Magsiserum ako. Kasi nalinis ko na yung mukha ko eh. So, magsiserum ako ito. Tapos, ito. So, serum on serum. Diba? Kasi ito parang parang moisturizer yung consistency. So, pipili ako ng isang serum dito. Siguro, I'm gonna go with soothing na lang ako. Ito. Hello, gabing-gabi na. Mag-ano ako ng popsicle. Asan na yung bumili si Miss na grapes ba yun? Asan yung grapes?
grapes. Ano siya, ikakat ko yung grapes, tapos lalagyan ko ng Sprite. Ilalagay ko siya sa popsicle mold. Tapos, yeah. Pero hindi ko alam kung nasaan yung grapes. Okay, so na-slice ko na siya. Ilalagay ko lang siya dito. Tapos, lalagyan ko siya ng Sprite. And, bukas okay na to. Papakita ko sa inyo bukas. Or I'm not sure if I'm gonna vlog tomorrow. Actually, yun na yung vlog, you guys. I will close this vlog. Kasi gabing-gabi na. Hinintay ko lang na mag-download lahat ng music na pina-download ni Papi. So, yeah, hindi ko matatapos lahat kasi ang dami ng gusto niya ipa-download. Yun yung ganap. And yeah, thank you so much guys for watching. I hope to see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Good night. Bye!